Mga katabalers, no? Dito tayo sa mga pet house sa Japan. Medyo mahal-mahal din ang mga price nila mga katabalers. At saka sabi yung kasama namin hapon, yung pag-cut pa ng ano yan, pag-cut pa ng hair ng aso, mahal pa. Siguro mga 5,000 sa Pilipinas, 2,000 pesos, 2,500 ganun ang style mga katabalers. Mahal ang mga aso dito, mahal. Mga style na dito, mga mahal. Kasi may mga hokin, may mga insurance yung mga aso na dito mga katabalers eh. So at least nakita nyo yung mga style sa Japan mga katabalers. Itong aso na to sa Pilipinas to, mga ihap na lang natin, no? Mga 70,000 mga katabalers. Pero 70,000 yan sa atin. Ilan yun yung price. Ito sa Pilipinas to marami itong mga tambay ng mga aso to eh. Yan mga katablers, no, 6,000 na lapad, 16,000, 16 na lapad yan, 16 na lapad. At saka 8,000 yen. Kung sasakyan dito mga katablers, merong 12 na lapad. Yan 16, mas mahal pa to sa sasakyan mga katablers. Hilig kayo sila og mga mga katabalers, mga alaga, mga tiguang din hilig kayo mga katabalers, mga tiguang din hilig kayo sila ng mga alaga, mga iro. Yun ang pinakadabes itong yun mga katabalers nyo, yun ang mga dog nila, yun ang mga aso nila mga katabalers, yun ang price. At saka mahal nila yung mga ganyan mga katabalers, mga aso. So maraming salamat mga katablers, maraming salamat sa subscribe, maraming salamat sa inyong lahat mga katablers, at saka panood nyo. Maraming salamat mga katablers. Maraming salamat mga katablers, no, sa pagpanood nyo, sa pag-subscribe nyo. Napakaraming salamat. Salamat.